aram na. Sa luwas, sa mga Kapos Patrol, nakantabay lang sa mga pangyayari po sa palibot. Kasabay na dyan ang pagpabot ng mga informasyon na sa hindi nakakalap sa panagos pong pagantabay ngunyan. Tanganing may waling yung bugisubano ang asin mo po mga turog sa pansitan. Ako po si Gararay, sa inyong lingkod, Marbilad na hingi ba? Mandang happy birthday sa mga birthday celebrators for today. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ay happy birthday kay Prosecutor Brian Baleda. Happy birthday tabi, attorney. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sila man kay Principala Anilin Balnes. Happy birthday tabi, ma'am. Bueno, manatugang naman po sa mga taga-tangang tabay niya to. Nag-arabutan na. May mga nag-arabot na pasiriring sa iba-ibang mga munisipyo. As in, maniba-iba mga tugang na mga ano yan, mga banwaan. So naman po sa mga kababayan niya to, may mga tugon na dapat po nindong tawanan ng atensyon. Partikular ito po na pag-abot kan panahon na maduruman ang mga kababayan ta sa mga hotel, mga public and private resorts. Ayan, may pinaabot po na Lenten Guide advisory ang PDRRMO in connection po kaya na nganing masiguro ta na mabantayan ta, mapreventaran ang paglakop o transmission mga tugang ng COVID-19 sa panahon mga tugang na sabi nga ni kaya nag-observer kita kanuluwi. Ayan. So, duman sa gabos na mga city and municipal disaster risk reduction and management offices kasarabay sa mga BRD RRMC sa barangay, no? Barangay Disaster Risk Management Council. Ang sabi po kan PDRRMO dapat na mantiniron ang close monitoring sa mga resorts as in mga hotels sa inda pong mga respetibong area, as in magkondukta nin preparasyon, preparedness measures para mag-responde sa ano man ang untoward incident. Yan. So sa ngunyan, may mga nyaon na po dyan nagkatarabang, nakaantabay sa mga gilid kang tinampo. So sa Sumbak 2021, kasabay po dyan yung kasurog kapsta, yung ano yan, yung PNP. Tapos yan man mga tugang sa provincial government, so provincial tourism office, di ba? And then ang Bureau of Fire Protection, ang BGMP, yaon man, pagkatapos katuwang pa sa mga radio groups. Ayan. So kabalikat Civicom, may mga areas po na yaon sindaman. Tapos yung kabalikat R5, yaon man po tabi, katuwang sa sarong objeto na mamonitor ang mga nag-aarabot, magiyahan ang mga nagbabiyahe, as in makapag-responde in kaso may mga ano yan, may mga nangyayari pong aksidente, as in kung may mga importanteng impormasyon, may paabot sa mas lalong madaling panahon sa mga otoridad sa pagitan VSF communication. Kaya may mga mahiling po kamo dyan ng mga sumbak stations na pinagmaman kan kapulisan as in kang compositing yan po sa mga lugar, sa mga area. Uy, good morning sa mga pag-iripot sa Kabalikat Civicom 430 chapter dyan po sa Santo Domingo. Good morning po tayo, Vicendo. Okay, so yan, sa mga nagbabarantay yan, okay, para sa naman ang tawad incident. Now, sa mga operators kan resort, sabi kan advisory na ang sabi mga tugang maobserbar kan existing na itong
health protocols baga para maiwasan ang paglakop ng COVID. Number one siyempre dyan is yung physical distancing. Kaya baga sa Ligaw, duman mga tugang sa Kawakawa Hill and Nature Park, yan po so talagang pinagpaabot ni dating Congressman Fernando Gonzales kan sa tumakauron sa Boses ng Kapalibutan na dahil nga pigsasarado totally mga tugang ang area because kahit pong kantawon ng lugar na mapapag-ehersisyuhan as in makasagap mga tugang nin ano yan ning preskong paros talagang pure and clean na paros ta masakat kaduman mga tugang sa kaawagan. Tapos makahoy na duman sa palibot para taranuman na. Okay? Pigbalik ang kadlagan o ang forest. Kaya pag niya ang kaduman iba ang tanong, iba paros-paros, talagang kung may kagabatang kang hali sa baba, pagabot mo duman sa itas, magigianan kang maray. Sumud mo babago because along the way, mailing po sa Stations of the Cross, pagkatapos mga tugang may mga iba-ibang pananong, may iba-ibang mga ibinugtak duman na mga ano yan, pwedeng tukawan, pwedeng pagpapicturan, pwedeng pag-restambayan, pag-restoryahan. As in sa pagkalag-kalag mo, mailing mo ang kababaan mga tugang duman sa yung siyudad kang Ligaw. So, asin yung mga river tributaries dyan, nahiling po ninyo yung water tank. Nahiling. So, mga yun ang pagmati. May mga burak. Nasabi ni Congressman Gonzales, pag nakahiling ka ba yung burak, iba ngayon ang maging pagmati mo talaga yung masasalinggayahan ka. Di ba? O di niya yan sinarado totally dahil nga dyan sa pwedeng magpasyad duman, mag-ersisyo. Pero, ang pinagbawal ito po na traditional na via coaches. No? Yung Station of the Cross naman na kung saan grupo-grupo bagay yan na minatangod sa kada istasyon na paparangadye. Bawal po ito muna. Okay? You can go there, makapamasyar. Maski nga duman sa shrine, di ba? Divine Mercy, limitado mo ng paglaong tabi. Tayo po yan ang katagunan. Nasa MGCQ kita, at least 50%, mga tugang kang mga tao, ang kang kapasidad, ang pwede lang maglaog. So, yun po yan so, mga operators ng resort naman, both private and public yan, mag-maintaining physical distancing and magsulog po ng face mask. Maintaining hand washing station, may hand sanitizers na makukuha sa mga estratehikong mga lugar, madaling mahanap ang na COVID-19 positive result kang bisita as in guest na maaaraman sa area mga tugang dahilan sa negligence kan itong establishmento magkakaigwa po ng temporary closure or lockdown kan lugar. Yan. Pagdarugbukan. Yung mga guests and visitors na symptomatic ng COVID-19, i-report dapat sa BERT, yung Barangay Health Emergency Rescue Team, tapos sa DRRMO, yung Disaster Risk Management Office, Municipal Health Office o kaya yung pinakaharaning health authorities. Okay. Yung mga bagong abot na halip po sa luwas kang Bicol Region, dapat i-report kan barangay sa mga LGU of destination for profiling. Okay? So, profile documents dapat may sumitir sa birth, 12 noon, 6 p.m., 12 midnight, as in 6 a.m. for appropriate evaluation and corresponding action na tubang when needed. Tapos dapat mag-rehistro sa Albay Get Pass, tanganing mas madali ang pag-facilitate mga tugang kang contact tracing. I-abisyon po ang publiko na mag-obserbar kan health protocols, tangani po na
ano yan, maging ariglado kita. Iwasan muna. Ayan po na mga group gatherings. Traveling group gatherings. Diyan mo na kami sa araw ninyo. Kaya po na ligtas COVID kita. Ganyan pong panahon, talagang di pa po nahahalik. Dakul pa. Okay? So as of today, based naman sa pinaluwas na resulta kan kasuudma, okay, ipaluwas ko niyan, sabi kan Department of Health, Center for Health Development Bicol, may nadagdag mga tugang na panibagong 35. 35 na ang nadagdag sa mga nagpositibo po sa COVID. Okay. Sa Bicol region yan. Ang distribution, 12 mga tugang sa Albay. Kung pwesto yan kan 5 sa Daraga, pero nagbabalik na naman ang paborabalyo ka rin doon niya. 5 sa Daraga, 5 sa Legazpi, saro sa Bakakay, saro sa Kamalig, 12 gabos sa Albay. Sa Camnorte, igora man na 2, sarong Basod, saro sa Mercedes. Sa Camsor, 15. 15 2 sa Bato, 2 sa Calabanga, 2 sa Canaaman, 2 sa Minalabak, 2 sa Naga City, Tigsararo, Angainsa, Gua, Pamplona, Pilia, Sinsangay. Wala akong nare-report ngayon sa Catanduanes, talagang very strict po sinda. Hindi ka pwedeng basta-basta sumakay dyan. Sa barko papunta doon. Okay? Very good. Sorsogon, may anong. 4 sa Sorsogon City, saro sa Barcelona, tapos saro sa Magallanes. May 28 recoveries, hindi po sa Albay, saro lang po naka-recover, no? Mantang, wala akong na-report na nagadan as of the report po kang DOH. So, mariray po yan na sitwasyon, mga tugang talagang dapat na mapundo na po ini. Matapos na. So, the best way lang na pwede nga itong ibuon is, di kita magparalaka dyan sa nangunag kita. Kaya pipag-stay atong kita ang virus, mayro, asin madali na magulakit kung kita po mga tugang sigang hiriro. So, kung dyan sa nangyayang kita, mga tugang sa mga areas ay di, tangkilo kita. Okay? So, yan po tabi para duman sa mga kabarangay Mentang duman sa mga kababayan ay congratulations po sa mga bagong mga assigned na mga padi sa iba-ibang mga parokya. Okay? So mababagawa na palang digdi sa Legazpi ang padi. Okay? Pagabot kang aldaw. Okay? So pinsan ko si Father Renato Nal, nag-message yan sa Indo, ito na didaraw na sa Pulanggi. Uli na siya sa Banuan. Sa Pulanggi na. Father Renato Rodrigado the 5th. Yan. Okay. Ano pa to? Diyan Santo Domingo, may bago na rin. Si Father Nomel Balmaceda ang magiging kura para ko po dyan. Okay, so yan, tabi. Para duman sa mga naghaharapot makaskason niya hindi na sundan kimaray. Okay, yan naman po yan tabi mga assignments and ipaanutan lang yan sa mga pag-iriba niya to na iluwas pang kiraray mga tubong sa sabihan pong social media tangani na mga liyaman, maaraman ka mga tao ang sisaydo sa mga magiging mga assigned na mga padi diyan po sa indang mga parokya. At ayon po na ating traditional po na pig-announce pada Christmas. Okay? So, yan po para naman sa mga tabay niya to. And then, Papa Mar, tama talagang dahil na magpararuluwas muna. I-save na lang ang pera nila. At baka kung sa kasiyahan nila, kalungkutan ang pumalit pag-uwi. Yan ba? Ako sa ibang mga barkada ibang mga kapariente santa sa Manila, kinansel na so pagpasiring digdi, pinadara na sa ATM.
Di man sana makaali kami, ay di pinadaranas na. Wala mang iya kamo dyan na pagsarang asama. Pero dahil na ka magreluwas ng araw dyan, nasa kamo sa araw ninyo. Yung ano, pwede no? Pwede itong ibor. Tangani po na di kita magkiguning problema. Alright? So yan, ang magkakapira po ng mga tarundun para po naman sa mga taga-dangang tabay at talaga pong kadakol pa. And dakol pa ini na mga pigaadalan. And I hope na dahil natabata na napapalatan na kuta. Dahil na magparadakol pa. Okay? So, kung di mo niyan po na resulta, so kasod mo na in-examine, tinisting mga tugang, kung yan Dose ang sa Legazpi, ay sa Albay. Tiglima sudaragat sa Legazpi City. Tiglima. Alam kong taang report kaya ni Mayor Rosal kung mga taga sa inining limang ini. Saka ni Mayor Vic Perete, kang daraga kung mga taga sa inining lima. Tangani po na. Kasi ano na mga status kan mga ini. Ayan po tabi para duman sa mga kabarangay niya to. Talagang medyo ano yan. Hindi pa ho pwede na maging kampante kita mga tugang dahil nga may bakuna na dugay pa dugay pa lamang dahil pa po natatapos itong priority 1 yung priority yung A1 na tinatawag nila sa vaccination program. This is composed of lahat ng medical frontliners mga tugang both in the private and public and private hospitals, di ba? Yung pigirino ito na. Dahil po natatapos yan ang nabakunahan. Kaya dahil po nakaka-roll out sa public, di ba? Kasi pag masunod kayo yan, tapos pakataas din ba yung senior citizens na mahihirap? Di ba? Pagkatapos yung mga essential workers na. Okay? Garo kita nalpang apat kita kakabay ito naman sa pampubliko. Sabi din daw mga pag nagkatarapos ito na sa priority saka lang mga tugang mabakuna sa masa. Baka mga abdol o diyong pagaro depende sa rikas, kaskas na tugang pagpa-iniksyon. Yun po yan. At least nga sabi nagdudura-dua kaya ngayata natatakot sa iba. Pero may mga nagpabarakuna na baga na mga doktor madali na nga ni sindang mag-second dose na. Madali-dali na Pirang kurbada na lang, mga second dose na tinang bakuna. Pero nakita kami namating iba pero kung kayo sa tinanglay so ineliksyonan. At least nga ano yan, may depensa ka lamang. Ang mga dapat po niya itong aksyonan ta. Ang COVID, mga tugang, is really a dangerous thing and dapat nating mahalin ang buhay natin. Love your life. Sabi nila, love your life at ang COVID, mga tugang, yaong pagiraray. Sada, kung makalat-kalat ka, ma-face mask ka, ma-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Kaya para wag madama yan diyang pamilya, magsunod po tabi sa health protocols na pinagpaluwas ng Department of Health, magsunod sa mga advisory kung saan na pong mga respective na mga local government units,
Pagkatapos, mahalin yung pamilya nyo. Pag mahal nyo, siyempre natural, di kung mapasaway, di kung mapa-COVID. Alright. Bueno, dagdagan nga pa ng informasyon, halo po sa luwas. Si Pading Jimmy nasalita na sa linya. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat pa Papamar. Maray na uto sa mga paranta. Bay pigaram niya to ang sitwasyon sa border control diki sa Barangay Agos sa Banuan kan Pulangi Papamar. Bulyo man na talaga ang nag-aarabutan ng mga biyahero sa mga oras na ini basado sa pakipagulay niya tungunyan kay Police Major Nenita Asuncion, ang Deputy Chief in charge digdi sa border sa Banwaan ka na Pulangi. Lalo na kung maaga, matindi na ang dagsa ka na mga hali sa iba-ibang parte kan Pilipinas, pauruli sa iba-ibang probinsya, digdi sa satuyang runa. Ngunyan, nadidiscover ka na mga kapulisan na nakamantuman digdi, saro sa pigpo-problema kan mga pulis na nakadistino digdi tabi Papamar. Iguanin mga nakakalaog digdi sa satuyan na dahil man isyan sa tuyang mga health safety protocol dahil kan RT-PCR test, wara saliva test, wara antigen test. Nakabalik bagi man sa naan, nakawagas sa Facebook. Dahil man yung problema digdi, problema nito digdi, pagpapabaralik niyo na tabi Mar. Ayun, talagang day dapat din na pala ogunan ay pagkonsidera. Pero lilitrato nindaan Sasakyan. sa plate number, mostrado ang lunadaan, ititimbre man giraray duman sa Lidong, sa Pulangi, dahil at duman, posibleng duman lumaog, igwa man duman ki pulis na nakadistino, pero ipigtatapok ninda, ano man na informasyon, tabaka paghali digdi, lumikaw sa napasiring duman sa Lidong, makalaog man giraray ng pinalbahay. Mabalik na sa lawig-gabi, tapos umagi sa buhi, mabalda naman sa Lidong. Correct. Ang yan, ano? Kung Very good yan. pasiguro ang pulis, duwan nga kondisyon tabi Mar. Kung habo ngayon nindo bumalik sa ginikanan nindo, mapipiritan ka mo na saliva test. Sa inutan ka ning border checkpoint, igwadig din testing center tabi Mar. May nag-test dyan. Igwadig di privado, pero ang bayad, tagalan mo. Iyan. 1,000. Sang ribo sa saliva? Saliva. Barato na yan. Antigen mo yan, nasa 2,500 hanggang 5,000. 1,000 na. Antigen? Antigen. Ay, barato dyan. Sabi kan nakaroon niya tong opisyal. Barato dyan kung antigen yan. Baka rapid. Bawal, di naman yung tatanggap ng rapid, di ba? Dahil ko na sigurado. Pero pasyaran ko ini. Dahil pigang tanggap ng rapid. Dahil man gari sa live o antigen ini. Ayan, masabi ka ako din sa to, antigen, RT-PCR, saka saliva test. Basta piga ko din dadig gustong sabiyon, reconnaissance day. Okay. Sa tuyang mga otoridad. Ngunyan, so kayang magbayad digdi, hapon na magbelta, magbayad ka ng 1,000. Ayan, pag anong mangyari kung maliwanag positive? Ay, kung positive na ni Mar, Hindi kayo malawag. nakarehistro digdi sa saro dara. Ano da banggiton ta na? Saro daraga, saro malinaw. Di, anong nila kayan? Ibinasa sana? Ang dispositive portion digdi na diretso si ang lunadan sa tula-tula. Diretso tala-tula. So tula-tulanan, ma-disposition kayo ni, kung sa ina, ipapapick up na ini sa LG, iko-coordinate na ini sa LGU in charge, i-pick up po na ini, and bahala na kung sa naman ini isolate. Iyo, tabata dahil man bagang mo niya ng quarantine. Yun na nga ni Ian. Ayan, okay. Kaya, Pero at least ang ano mo niyan, dahil sinalulusutan, talagang iiksiran. Iyo, pasiguro ng maray, kaya doble na ang bantay digdi. Na kung araw kan sa mga inot baga, araw kan sa Piodora, nakalusot, apira sa naman, kung igwang malusot na ibang lugar. Iyon, Oo, natural lang mga driver kan, malaog digdi, familiar sila sa lugar. Iyan sa privado yan, bako? Oo. Sa mga pribadong lunadan. Anong ang ano nila sa publikong lunadan?
kasarabay na digdi Marta na obserbaran ko ka nagpa-share kita digdi talagang maski motor nga ni, tricycle, Oo. big pa papundo talaga. Yun, okay. Mapagal-pagal sa naman agad sa pulis, pero dahil may man nga pwedeng manigara na ini ini ani entrada kan probinsya, kaya bibantayan talaga nila. Tayuan man dato sa Sainda. Ayan, di ko yan, ano? Expect na mahalaba ang mga pila kan sasakyan dyan. Iyo. Pwedeng basta-basta lumaog. Tagal-tagalan nila. Talagang pinagkukuhan digdi. So, intereses sa load, kan sa tuyang mga kaimanwa. Iyon, aha. Oo. So, appresyaron taman in the reconociron tatabi Mar, anis persos kan PNP, na yun nagbabarantay digdi sa lugar na ini. Yes, aha. Okay? So yan Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon, monitoring sa sitwasyon mo niyan, Webby Santo, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. So yan po tabi, ano? Mga nagantabay sa muya sa DCGB News Online, sa Facebook, sa YouTube channel, asin mga tugang nagantabay sa radyo, asin sa DCGB Live app, sa live streaming. Yan po ang advisory. Di po kamo pwedeng maglaog di basta-basta sa albay na di kamo makapresentar kan RT-PCR negative test result. Iyo. Duwan mangyayari kung pag-abot dyan sa choke point o control point, di kamo nin maipresentar na papeles na pigahagad, lalo partikular itong mga hali po sa ibang mga probinsya outside of the Bicol region. Dahil kung makakalaog digdi, pag dahil ka mo ka ito, duwan pwedeng mangyari. Pwedeng pabalikon ka mo sa lugar na pinagalian nindo. Tapos, kung dahil naman, hisubol daang magpa RT-PCR test o sa live ba or pero wala pang saliva test dyan. Red Cross ang nagkakondak ng saliva test eh. Antigen. Iyo. Tayo lang ang ako tulong yan. Kung kaya mo. Pag na-find out kung positive, mga tugang, dadarong ka sa ligaw. Ha? Dalawang ka naman sa ligaw, taduman kay proseso asin i-coordinar ka kung sa inabanwaan ka, mga tugang papaduman. Uy, gwa na lang nag-positive nalda na ako ha. Duman sa choke point, taga-daraga sa saro. Yugyugunan mo. Ha? Marana eksira, no? Kaya po yan, magiging maigpitan yan. Magiging maigpit ang pag-profiling, pagkatapos magiging maigpit ang paghanap ng mga requisitos. Kaya kung ayaw niyong maabala, dahil man sana kamong masyadong gilibuong digdi, kundi mabisita, pagpaliban nyo na muna. Ang visit nyo is i-virtual na lang po nindo. Ikaw sabi kayo, kaso apon, ulam ni Father mo, it's good play. Ngunyan po na panahon na, dahil lang po sa existence, kayo po na mga modernong ekipahe, arog kan cellphone, kan tablet, kan internet, nakakakonektar kita, mas kingain kita sa interong kinaban. Nakakakonektar kita sa Amerika, sa Japan, sa Saudi Arabia, sa Europa, sa iba pa, pati sa mga lokal sa Manila, na nagkakahirulingan, nakaka-video call, di ba? Diyan na sa nangaya ang sistema ng pag dipisil. At least, magkadarangugan, mga tugang, bako itong sudain ang irintindihan. Dapat ining COVID na ini, lalong magpakusog kan close family ties na tinatawag, na saroyan sa pinag-admiral sa mga Pilipino. Rather than dahil sa pandemic, dahil sa lockdown, dahil kita nagka-iristoryahan na si para ng maray. Di ba? Dapat hindi ganon. Tamo niya na panahon, we need its other shoulder, its other care and attention and compassion, mga tugang,
Dahil kadaklan mo niyan nagsasafar na. Nin anxiety, nin depression, mga tubang ta. Kunyan, nga nung nangyayari sa to, nagkakaradit na. Pero yaw po si Lord. Mga tugyaw po si Lord. Magpangagisa na kamo. Dahil lang kamo, dahil magkitatawang kang kagabatan dahil tapapasan na, dahil takayang pasan na. Diba? Kaya, ingat lang po kita, magsunod sana, and then, contact the family. Kung may namamali sa akin sa kapamilya to na medyo nagluluya na ang, ano yan, pero naman, kaulayan ta. Usap tayo, ha? Pati sa barkada, usap tayo. Diba ta sa panampungan yan, yan ang dapat yatang buron nyo kita gabos. Magkasararo kita para labanan ta po inita. Iyo po yan ang satuya na komisyon mo yan. And tama-tama ini po na Holy Week na pagpuro-puro punta yan. Ano ang marami kung medyo nakasubra kita o nakulangan kita, dagdagan ta asin tanuson ta. Tanganing paggabot ng Domingo, itong Easter Sunday, bagong buhay kita. Hampangantang sarabay-sabay ang COVID-19 na ini na dahil na magparalako pa. It's in magadan in a natural way. Yeah. Alright. Mga kapatid. Magbabalik po kami. Makalis lang kini. Semana Santa sa DZGB. Paghurot-hurot ang mga tatarangong kang mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magkataon ng impormasyon asin kaaraman, manamod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa kung alas 12 ng pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatun sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa paggamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, o nangganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Means Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Means Wellness Center. Opo, si Dina Brasol. Saan ang problema ng anak mo? Nagkailan po sa kidney, tapos UTI, condition po sa baga. Tatlong doktor na po ang pinuntahan ko. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, lagay niya sa po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta po. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Means Wellness Center sa inyong lugar. Ang Means Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabriles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folgorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Means Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang himot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatayan, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa
ba sa on metro an sa tong distansya sa iba, asin sa si Isay manaaramtang may kalintura asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Vald Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Radyo Malagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anain, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami pong miyembro kan KBP, kapisano ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tubang oras na to alas 11:04. Hati sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na agaw panalasan sing barata, lao mana ang nasalangkaw na mairistong kaso ng COVID-19 kada aldaw matapos ikonsiderar kan Department of Health o DOH na isabay sa bilang ang mga positibong resulta kan rapid antigen test. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, gagamitan ang rapid antigen test kits sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, sin Laguna para makapagkondukta rin mas dakol na test. Sinabi pa na ang mga local government units ang mga mamahala digi, katuwang ang mga health workers na magbaharong-harong takaning hanapan ng mga may sintomas o na-expose sa virus. Pigli naman ni Berere na gagamitin sana ang rapid antigen test sa close contact, symptomatic individual sa mga individual na na-expose sa COVID-19. Sabi pa ni Berere, nababakal ang gobyerno ng 500,000 na antigen test kits para makahala salida sa reverse transcription polymerase chain reaction ng RT-PCR COVID test sa Pilipinas. Mataaman ang World Health Organization WHO ng rapid antigen test kits na pigila o manamang abot bago ang weekend. Alas 11 barata pang News Base Mardila, daing iba. Rinada mo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataon ng kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pag-ibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo, madadalog na kada ikatulo asig ultimong biyernes kan bulan, alas 11 ng aga, sagod alas 12 ng udto, sa laog kay programa, Aramon Nyato, Usapang Consumer at Negosyo, ihahatod sa idol ng Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB, Usapang Consumer at Negosyo, abangan. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixton Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIZ for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951-016-8980, 0935-246-2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pag-distansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilhin mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, cheapest in town. Home Enterprises. Semana Santa sa DZGB. Paghurot-hurot ang mga tatalangong kang mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Basta na, ayos pa ba? Ay, kumusta na po? Basta na, ayos pa ba? Ang buhay natin, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan ko ba? Yan, press mo yan, press mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang 11. Yan, kumbiang 11. Ang oras niya to. Ngayon pong Webes. And, inisipin po nindang, ano ninal? April Fool's Day. Ano mo yan pa, ginibong prangka di? Kaya ngaram ko yun, so, binago ba ko so, pag-celebratan New Year. Pero may mga iba pang mga nag-celebratan ng mga, ano sa New Year, instead of, January, instead of April, ginibong ng January. Yan yung style niyan eh. Pero may nagkapirapang nag-celebrate ng January, kan New Year niya, na April 1, kaya, yun na po na April Fool's Day. Pero sa iba, ang ginibok kanal, ang ginitangan ka, di ka na bayaran, tayo April Fool's Day niya. Kaya lukong ka, parang excuse kayo manloko ka, tayo April Fool's Day. O iwag kayong gagawa niya na. Holy Week ngayon, ramdaman nito. Holy Week mo yan. Okay. Good morning sa PYZ Enterprises, Diyan po sa Rawis, Legazpi City, sampangan po ang LTO, LTFRB office. Kumusta kay Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio? Good morning po sa inyo. Kaya sa mga kababayan, for quality and reliable VHF radios and other communication gadgets, get it from PYZ Enterprises. Okay? Ang PYZ Enterprises,
also offers antenna installation and after sales service. Kaya kung basic radio ang hanap mo, i-PYZ mo yan. Ayan, okay? Okay, sige. Mga tugang, totoo ba, Papa Mar, na mahigpit ngayon sa border? Papasok ng Bicol? Ay, oo! Ibinalik, mga tugang, kang, ano yan? Ibinalik kang Bicol Interagency Task Force. Ito po na border control duman sa Santa Elena sa Camarines Norte. Dapat nga duman pa sa Inuutan eh. Diba? Basta paglag sa boundary, sa Tabugon. Duman sila, harangan sila duman. Hanapan ng mga papeles. Tapos yan sa Dilgalyo sa Camarines Sur. Iyo po yung tabi, no? Hahanapon mga tugang sabi sa resolution, yung Joint Task Force COVID Shield, Bicol Joint Task Force COVID Shield, na ang namamayo dyan, ang yan dyan, ang PNP, ma-assist mga tugang, asinhaga doon sa mga documentary requirements na prescribe sa ilalim kan IATF guidelines. Example, RT-PCR negative test result para po naman sa mga non-APOR o yung authorized persons outside of residence. Kung required niya kan LGU, iyo po iyan tabi, Suana. Kaya duman sa mga kababayan niya to, yan po ang abiso nagkakaigwa na ng build up diyan po sa mga border control talagang pigiksiran tabi na may makalaog sa Albay o sa Bicol. Kaya duman po sa mga kababayan niya to, if you are still planning to go home, pagpaliban na muna siguro, ngani na maging maging ligtas kita, mamundo na pag-abot kan panahon na natapos ang luwik na paradakol na lugod lalo, di lalong mamroblema kita. Hindi sa probinsya, we have to stay put, stand firm, tower guards na, di kita malaog ang kanta. Bata pababa na, and maswerte kita na kahit pa paano nasa GCQ kita, nakaka-lakaw-lakaw kita, nakakatrabaho na kita, tapos nakakalaw kita sa mga lugar na pwede tipunan ng mga tao ng at least 50% na capacity, no? Compared mga tugang sa ECQ, NCR Plus, bubble areas na talagang daing iruruan. Diba? May mga lockdown na mga barangay sa Quezon City, sa Manila, kasi iba pang areas, mga tugang, na talagang napatunayan, nakadakol na mga bilang kan mga na-find out mga tugang na positive sa COVID. Kaya pinag-isolate sa iba. So, para di kita umabot sa puntong iyan, simple man sa nabaga, ng pagsunod sana. Dahil pasunod-sunod sana kita, ngani po na di kita umabot sa puntong nalalagit kita sa iba, garong ngaya mga di ba? Mauli man sa nangyayari, lamang ipikonsiderar, dapat na isipon taman so baka sa nasusatuya na sa diri kundi so interest man kan iba na posibleng magka-problema kung kita mga tugang magpabaya. Okay? So yan ang mga nagkakapira po sa mga parundong. Basta importante po ngunyan mga tugang maging pasiguro kita rin magkampan dita
dakulan mo niyan ng mga pigtaramaan, maski, ano yan, maski mga maingatunong mo na, titaramaan pag ginalay, ano? Kaya, para po maiwasan iyan na mabuti sa puntong yan, dipisil, ay di distansya amigo kita. Simple man sa nabaga, no? Protocol mo is mag-face mask, mag-face shield, physical distancing, kung talagang kinakaipuhan na magdumang ka sa mga lugar na medyo matawo-tawo. Kung may bumakalong ka, essentials. Ang essential na kasama na ang lugaw, ha? Nalula man ako duman sa Barangay Tanod at Parade Sister na hindi niya essential ang lugaw. O diba? O di, at least, diniklar kan malaka din sa pagi ng Secretary Roque na ang lugaw is an essential. Essential good niya yan. Diba? Pagkain ni. Anong yan? 24/7 ang hindi yung pwedeng arangin sa checkpoint. Ayun, yung essential na. Pagkatapos, mga tugang, hugas kamot. Hugas kamot. Apera ka, yan na hugas kamot, haraman mo sa mga information na tama. Tangani na di ka masala. Di ka para istoryahan ka iba sa pagi ng Facebook. Okay, yun po mga kapatid, ang mga information na dapat nindong masabutan. Okay? Ngunyan pong aldaw, ano ba nga ni? Tinugutan ba ganal ang pagpasyon? May mga lugar nga na may mga pasyon, di ba? Pero limitado sana. Kaya po yan, okay? So mga taga-LTO pa lang, mga taga-asin PNP, o igwa ng mga lakbang na pagigibong operation, dyan sa ano yan, sa mga strategic areas para duman sa hanapon, bantayan sa mga van, sa mga auto nagpaparki labuganal, nin alis sa ibang lugar, pasiring hindi sa Albay, and Sorsogon area. O yan, nag-joint forces mga tugong so PNP, HPG at saka LTO, Ligaw, duman sa area. May mga nagkadara ko pala, 8. May nabakot na kulurong operation na mga sasakyan, ang kada saro, may lunad na 8 pasahero na nagbabayad, paying passengers. Pangyari di. Okay? Tinikitan sa mga driver, tapos in-impound mga tugam, so mga UV Express, yung mga utility vehicles na flag down, kasi na-found out na siring po kaya nako. Ay, problema yun. Mahirap pagtubos niyan. Okay. Duman sa mga kababayan niya to, magpasiguro na sana. Okay? Magpasiguro. Dipisil na sa siring kayan, mga tugang magkagwa pa kita ng problema. Alright? So, yun. Ano pa to? Papa Mar, totoo ba na magla-lockdown ang Bicol? Ay, hindi daw. Iyon. Wala man pong katotohanan yan. Yung basta, yung NCR lang po ang ano. NCR, Rizal, Cavite, Laguna, yan po yung mga area, no, na nagkaiba po ng pag-lockdown sa nagkapirang barangay dahil mga tugang sa nagparadakol so kaso ng COVID. Ang lalong mapakulog sa payo mo niya ang sira. Kasi naglibot ako, harang mo ang sira kung gura, no? Gura mo sa indo? 300? Barato pa yan, So, Malasugi, 450. Susumpo, 650. Yan, Kanuos,
350. Diba? Lapu-Lapu, 350. Ayun sa Leonardo, no? Sinubog, 200. May 180 man. Yung mga presyo mo niyan, nagmarahal. Anyog mahal. Tadaingog mo niya na naguguti. Tanabulpi kang bagyo. Kaya medyo talagang tagilid ang laban. Doon po sa mga kababayan natin, magtaranom kita. Kaya yun ang pinaka-the best mo niyan, mga tugang. Let's go back to the basics. Yung kakainin natin, sabi ba ka ni Dr. Agata, hello kay Doc Dandy Gata. Sabi ni Doc Dandy, dapat ngayon yan, kung kakain ka, kumakain ka ngayon yan, dapat hali dyan sa garden mo, o hali sa farm mo, o sa natad mo, o dyan sa giniribo mong mga masitira, hali sa recycled materials, bako ngayon, dyan mo dapat ko, bako sa merkado. Yun, gani. Kaya ngayon, makusido ka sana, bakal ka ubus kamote, matricycle ka na pasiring sa palengke. Balikan, gurano na, tas babakal ka doon ki sarang bugkos na ubus kamote. Rimati na, di ba? Samantalang pwede man sanang subinakal mo, ubus kamote sa saod before, itusok mo dyan sa daga. After some time, mahulin po nindo, nagdadakol na yan. Pwede mo na paggupit-gupitin sa naliit-liit. Di ba? Araw din ka yan. Sino kayo itong pag-introduce kang naging guest ni Father Momoy sa Boses ng Palibutan itong microgreens na tinatawag, no? Nakataranong na gulayon, mga tugang sa mga saraditsa ng lalagyan. Small containers, no? Nasabi, piging ganyan sa mga aki na interest ka sa mga aki, tanganin na so aki, mahiling niya kung paano nagtatalubo ang sarong pisog, paano minatambo para ma-appreciate niya, mga tugang, na araw kang ka-amazing ang ginibong ginibong kang mahal na Diyos para kita mabuhay, as in para atamanan ta mga nilalang na yan. Tumahiling niya doon, tapos ang ginagawa ko ito, sabi niya, ang microgreens, mga tugang, yung mga vegetables na di mo papaabutin sa maturity, mas nutrient packed na, mas grabe ang nutrients. Bakit tinisting ko man agad so picture na sandangaw sa nagaro, o di nga ning sandangaw, nilag ko na duman sa sa pigluto kung pakalakaga, ay masirap. Masirap talaga. Ayun, ito talaga na pigupit sana kung makuha ka. Silang talubo niya, pero day pigo pa na kulaong kimaray. Sadit sana, microgreens. Pwede mong ibon smoothie, asli ba pa. Yun na yan ang tanagulpi na kita kan mga instant noodles ta. It's instant gabos. Instant man na kung bakong kagadanon kahilangan anak ko ata. Okay? So, yan at least, sabi ta nga ni, kadako lang mga nag-introduce kan mga pigapuntang agricultural innovations, advancements, mga tugang na pwede nga nagagamit din masyadong itong ikipahing drakutan, mga ikipahing masinis pa, sa drakula. Pero suman yan, mga knowledge nila na saradit sana, maski dahi kang daga, may dit ka sa ng espasyo dyan, sa barisbisan ka na rumindo, sa likod, sa atubangan, mga tugang, or even sa pasamano, you can have your own food. Mga tugang, you can produce your own food. Diyan po sa inyong lugar mismo. Ang kaya po sa mais, aralin mo ito, tapos gibuhon mo. Kaya nung lalo na, di ka na maggamit kan mga itong fertilizer na may chemical. Di ba? Kang ito, nagdumang kami sa Miris Garden and Nature Park and Nature Center pa lang. Sabi ni Ma'am Glenda Newhall, sinda dumanal, pinaling sa kung paano paggigibo sa fertilizer, composting,
pinaghalo so pinalapa ng mga dahon baga. Igasin mo duman na garo siniminto na duman ga piglaag. Pagkatapos may pighaluan kan sa mga ati kang baka o karabaw. Kag duman. Kasi guang vermicast. Di ba? Yung African night crawlers sa mga alum tibaganal. Ang pagkaon sa maninda, madrindi kakao, daon ng madrindi kakao. Ni ko naman kan inakbot ni Mr. Chris Newell, dahil mga undo na duman sa iyaram kaganot sa mga ipot ninda, daga na na. Yun na ba ito pig-abuno ninda. Pagkatapos itong pesticide, imbis na magbakal may chemical, nagigibusin doon ng igoy yung may lada, yan pig-halo-halo ninda, organic yung pangsumpit naman sa mga hindi mga insekto sa mga pananong ayos baga. Saya nga nito nakakaagi alod ako nakaduman igo pa lang duman yung culinary ka mga organic organic vegetables kung paano pagluto ko ito may pigturuan duman ng mga kababayan nga to sayang hindi ko nakapasya duman but anyway iyan na po ang gibuon dahil lang sa kung ano-ano mga pigkaraon ta, yun na po ang problema ta. Kung ano-ano na anak ko kung atang kahilangan. What you eat is what you are, sabi nila. Kaya po naman sa mga kabarangay nga to, yan ang dapat niya itong tawaning panahon. Who knows? Dahil po dito sa mga inarampang tangkadepisilan, nakakakita ng mas matibay, mga tubang na paagi, kung paano kita maging healthy. And saraw yan, mga tugang sa mga dapat natin tawanan ng dalan. Okay, oras na to 11:30 in the morning, alas 11:30 na. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala kapag makakasunod ka sa health protocols at dinagdagan pa ng pag-inom ng Doc F Fulvic Big. Safe ka na! Doc F Fulvic Big. Doc F Fulvic Big, food for the cell, anti-hypertension, anti-diabetes, antiviral food supplement. Doc F Fulvic Minerals B. Doc F Fulvic Big. Subok na sa nakalipas na 13 taon. Available sa Shopee, Lazada at sa The Big C Card. Mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga tuwang balik po kita sa atang programa, 11:33 in the morning, all quiet in the Western Front. Pero delikado kita na tukod kita lao ng dua. Wala si mga kaapilita. Bueno, mga tugang, duwan po sa mga kababayan nga to, padagos po ini na pag-gibuning lakdang kan iba na sabi ninda matabangan kang gobyerno. Ewan natin kung ano man ang ganun nangyari ka ini. Because wala rin atang pera eh. wala. Alatawan man lang po, tabi. O, linawan to ini ha. Tama ko pararapat sa Kuya Didi. Anong iya papamarmana o ngayon kay ayuda naman so Malacanang? Baka man po yung sana oil. Baka man po gabos ang tatawan. Ito lang pong diniklarar na ano. Ito lang pong diniklarar mga tugang na nasa NCR plus bubble. Itong mga probinsya kasabay sa National Capital Region, nito Manila, Quezon City, and iba pa duman. Tapos Rizal Province, Cavite, and Laguna. Iyon lang po ito so mga tatawanan ng ayuda na 1,000 pesos kada saro na pobre. Yan. Di ba? Sa Manila yan di ba sa mga nasa NCR bubble plus. NCR plus bubble yung tinatawag. Yan ang ang tag-igwa. So iba, Rizal Bay, sa Legazpi, sa Bicol, dahil man po tabi kay Banan. Di ba? Ayan, maliwanag yan. Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, Sen, Laguna, Siring Manso. Ano yan? Ayan. Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna. Dahil Metro Manila, yan yung National Capital Region, NCR. Di ba? Yan lang tatawan. Kamulig din mga Bicolano dahil wag na tayong umasa dyan. Hindi tayo kasama dyan. Okay? Pero sa mga na-displaced na mga FWs, may programa daw para sa Indo. Di ba? Yung mga matindi na itong regulation kang DTI, particular so naka-assign naman sa mga loan baga sa mga FWs na nganing makatuon magkaroon ng parang start kit, di ba? Makasimula takada-kalang ka nag-uruli, nagsarado man sa kumpanya duman na tinabuhan niya sa abroad dahil may COVID. So iba tapos na sa kontrata dahil man makabalik basta-basta dahil sa COVID. So yun, ano ang magagawin natin? Tenga. Ayun po, pwede ang pigain ganyan, maging entrepreneur, mga tugang sa mga OFWs. May programa ngayon para dyan, sabi kang DTI. We offer niya loans na daing collateral, kababa sa na ang interest. As in, gigayan, kapag anong business ang dapat mo na tawan dalan mo niyan. Tangon niyan po, ang click mo niyan is yung mga online businesses. Di ba? Pati na mga delivery na sa pagining online, yun ang mga click. And then yung mga nagluluto ng pagkaon na may delivery, yun ang mga click mo niyan. Kaya ang kaipuhan. O di, ang sabi, sa kadakulang nga nag-uruli, 1/10 pa sa nangayaan, nag-avail. 1/10. So, sa tagaman nilang 100 million pesos,
katiting pa sana nabawas. Ha? Dito pa sana, oy, mga OFW, i-rescuser kita. Kasa kamo kayo to, sayang man. Di ba? Habang nagarat ko maning lugar na mag-abroad ka mo, at least makaagapay. Kaya difficile. Ang panahon. So yun, pero kanyan, sa mga, ano man, sa mga kababayan, at least may mga nakakinabang sa tupad. Pero kanyan, ang sabi, doon particular sa NCR, as in sa mga itong nasa NCR plus bubble na yan, tatawag mo ng trabaho. So mga, sa giraling yung mawaran ng trabaho dahil sa nag-lockdown doon sa Indang area, dahil basta-basta ba kayo, ito may mga korpyo, gusto mo hindi, mag-contact tracer ka mo. Yan. Hihire lang contact tracer, mga tugang, dahil makatabog sa paghanap ka mga persona na na-expose sa mga positibo, ngayon magpilimintar na magkaulapit pa. Uy, ano mga tigpapalos, kung na pahayag mga tugang ka mga nasa Department of Labor and Employment. Doon sa mga areas. Pero sana digdingan sa mga lugar na ini na talagang nadidipisilan pa man ang kadakla na makaagapay sa buhay, talagang medyo mahirap. Because today, ang mga empleyado dahil pwede makahirit ng dagdag na sweldo, ano na, kasi manakit-kit nga na eh. So mga business na naglalaon sa naman, halimbawa sa mga ano ni, mga commercial, mga sponsors, ay wala, mahirap ngayon, kaya mga buhay natin. Kaya po doon sa mga kabarangay, medyo talagang taratagilid kita dyan. Papa Mar, pumasok pala ang LPA sa Pilipinas. Ay po, kapon pa. Pero ang sabi ng Pag-asa, hindi man daw po makaapektar mga tugang sa magiging bagyo. Hindi man daw magiging maridevelop na bagyo. Maapektaran ka ng Mindanao area. Pwede po ba, kung hindi abala, tawagan niyo ang Pag-asa, ay pangyari. Tingnan natin subukan natin kung may tao sa Pag-asa. Lagi may tao yan, hindi mo walanan yan. Kung hindi yung amigo tang si Michael Francisco muy simpatiko, baka nandiyan si Reniel Mago. O kaya naman ay si ano yan, si Harmony, si Ma'am Beautiful. Yun natin ko. Ano ang kondisyon ng panahon na? Ayan, balon na. Mga tagang mga konektar. Ano, mayroon pa ito. Tingnan nga natin. Ay, wala. Wala ang linya yung number you have dialed is incorrect. Correct na. Incorrect yun. Naging incorrect sa tuyang numero sa Pag-asa. Nangyayari sa mga okay, tingnan natin itong isa. Ngayon na nga. Itong isa, tingnan natin. Kung makakonektar kita. Pag ito hindi pa, talagang may problema kita. Pero yung patabi lang, di man daw magiging, di man magiging, bagyo yan po na nakalaog na low pressure area. Baka matulong na sa nangani dyan, pangagisa na kita, na may kita magulpi. Pero sigurado ko yan, dyan sa may parting Visayas and Mindanao, yun ang mga nakakasapal kaya ng mga pag-uura na yan. Pero dito sa Tuya, mainit. Kung naguran man, baka manggayo. Okay, kaya, sana kita, pasiguro sana pirmi, manang ang katugunan ni Papa Mar. Alright? Ayan. Asa naman yung Pag-asa?
Ayaw eh. Hindi tumutunog eh. Diba? Yan na. Isa pa. Come on. Para ano. Hindi makakamit talaga. Ipapasa natin. Ano ba ang ano? Okay. Ano ang 0977 Alb? 0977 is Globe or TM pala ito eh. Okay. Tingnan natin. Ayaw eh. Abo talaga na. Hindi makakonekta. Sayang na. Parang tanganin pa na nagharap at tinik ang panahon. So iba, gusto nila mainit na. Makalakaw-lakaw niya lamang. Sa iba man eh, gusto, ano yan, mauran, tabano yung aningahot. Tingnan natin kung makakonect pa tayo. Ano yan? Dialing yung pagkasa. Ayan, nag-ring. Tingnan natin na. Wala eh. Tayo makakonect. Anyway, yun po sa mga kababayan natin. Basta ang sabi kasi pagkasa ko subago. Hello, pagkasa? Ay, Ma'am Janice. Sabi si GB po ini, si Mardela. Pwede po makahingi kami ng update sa inyo kasi may nga nagtatanong kung tungkol din sa LPA na pumasok sa PAR. Kanina po, alas, yung update sa magpapasabo bago. Ang nandiyan sa yung kanina pang umaga? Opo. Ano ang situation natin dito sa Albay, Ma'am Ay, Janice? wala naman po, i-service po tayo dito. Okay. Wala. Yung LPA nasa may Mindanao. Opo, hindi naman na makakapekto yan dito, ano? Opo. Ayun. So, we expect na fair weather tayo hanggang sa Easter Sunday? In the next 2 to 3 days po, okay na po. Ayun. Okay. Yun lang po, Ma'am Janice, ha? Salabaton. Thank you. Ay, okay. Akala ko mag-live. Nakalive ka? Nakalive ka? Magandang tanghali sa inyo lahat. Opo. Yun lang naman at gusto malaman nila kung maganda ang panahon natin for hanggang Easter Sunday. Okay naman po pala. Release na po ang inaasahan natin maaaring maka-apekto sa ano natin. So, possible pa ito na meron pa rin konting pagkula, mga puno-puno na po. Ayan. Pero hindi yan yung hindi yan yung pwedeng magdulot ng baha, no? Possible siguro, pero sa ngayon parang ano lang siya eh, ang ating forecast is bagyo mo ulang pag nasa maulap. Kaya kung nga may puno-puno pagkula. Opo. So, generally fair weather. Yes, ma'am. Opo. Ma'am, salamaton. Ingat po kayo dyan sa pag-asa. Happy, Easter. Yan. Holiday Okay. po. Holidays, okay. Sige po. Thank you. Salamaton. Matulong Ma'am Janice ng Rosero ng Pag-asa. Ayan. Fair weather tayo, Nal. Pwede makakarigos ka na, Nal. Ang tito ng Albay ay maglalakbay. Sinong kasama tito ng Albay sa paglalakbay? Yan. Wala tapos bago mananggad, may mga naghanap. Pero wala na eh. Doon na makapikta na po, hindi tabi, kay Maray Iyan, it's good, no? Magayon na bareta yan. At difficile, pag may mga pigan pa ito, pag inapakabawi, ngayon buwan na naman. Di ba? Basta po tabi, duman sa mga kabarangay ta, ang importante, ano man ang klase ng panahon na pigang panta, manatili tayong healthy. Tangani po na
Hindi kita magkaganing problema sa pagkabot po ng aldaw, okay? And mga G po tabi, mga radji kita. As in, kung medyo nasala nindalan, mga tugang, medyo mag-turn around, as in, hanapon ang sadiri. Hanapon ang sadiri. Di ba? Urop-urop. As in, magpasalamat. Hindi ba lang? Hindi ko mga music na araw ka niya. Yun yung mga dapat mong tandaan kung grabe ang kagabatan sa buhay mo. Ano yung pag-ibig? Huwag kang umiyak. Magpasalamat. And open your heart. Ayan, para naman sa mga kababayan natin, lift up your hands to God. Para po sa pag-ianan ka sa Indo. Okay? Yan, sa mga area, sa may mga misa pa, mamaya sa mga ibang mga simbahan, maintain po kang physical distancing. Okay? Tanami po na malikayan ta na ang ulakit. Matindi pala dito ng albay doon sa inyo, 5. Tapos dito sa area ni Ronald Badul, 5. Saro sa Kamalig, saro sa Bakakay. 12 gabos. Mga taga-sanggayang mga 5 na yun. First 5. 5 sa Legazpi. 5 sa Albay. 5 sa Daraga. Sa April 1 na resulta na ipinaabot po kan Department of Health. Yan po nag-loss kanina. Kaya doon sa mga kabarangay na wag mga tugang matindi niya ang 5 mga tugang na nag-positive sa Legazpi, no travel history. Ongoing surveillance nito. Sabi ng mga kababayan kaibigan natin, 5 na bagong COVID-19 cases sa Legazpi today, walang travel history. Ang nangyari, sino na-expose ang mga ini? Sino kaya na-expose sila? Basta yun po yan, dakol-dakol mga napansarang ko tayo, wala na nagsiro na daw kita, kundi medyo may problema na naman. Tanganin maging okay kita. Yan sabi ninda, baka may baka may na gulpi na. Okay? Ngunyan, kadakol na naman para bakal urig papamar. Yung maarap probinsya na ito, Maester Sunday. Wala po Marinila. Sus Mariusip, Okay? Makikita mo na ito, duman sa Manila, ang kadaklang ka mga naka-expose. So, pero yung nasa luwas baga, yung hapor, kaya yan pinsabi ka na, yan, magpasiguro, naku, ito na, parang yan sa Manila, yung 5, yung 5 sa Legazpi, sarang pamilya pala. Yan, sabi ito kasi bago na ingat kita, pag nadamay ang isa sa pamilya, lahat damay. Yan po, tabi kaya po duman sa mga kabarangay magpasiguro kita, huwag tayo masyadong katiwala. Mas pakasugan tapuan sa tuya na na pag-asikaso sa buhay
hindi kita maulakitan. Kadipisil na. O, araw ko yun, no? Ako lang ko sa Manila lang eh, kasi may barkada ako, na-expose so saro nindang pag-iriba sa pamilya, iyon nagdi-deliver ng mga bagay-bagay sa Manila. Na-expose, nag-positive, gamusin na nadamay, pati sa 2-year-old. Ano? Ayan. Hindi mo sa Legazpi, ibang kaso naman to. Saro ang na-expose, so 5 kapamilya na damay. Bali 5 sila sa pamilya na damay na. Ay, pangyari, ha? Iyan po, tabi at medyo hindi magandang kaganapan. Okay, paano? Diyan ako dyan? Param na ko? Okay, so hindi pa kamustabi. Salamato na maray. Kita-kita tayo sa Lunes. Awalan nang dito ng albay sa mga bareta. Alas 12. At saka sa iba pa niyang mga revelasyon ng mga pangyayari sa palibot mamaya sa Escaramuza. Sa iya ang intablado mo. Wala na si Angel, ha? Kaya mga boss, thank you sa mga po ni Nard sa technical side at saka ni Junapolis. Salamatan po. Thank you and God bless. Bye! Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maudayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Nilinya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helan asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom asin pakusugan sa mong pagtubod. Mamimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong asin mapundo kang pag-ulakit kay ning helan. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Malugod pa man maglingkod sa mga naghihelan na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa